Hello po sa lahat ng ating mga kapets. O yan, mayroon na tayong tawagan. So, salamat po sa lahat ng sumusuporta, nagko-comment, nagtatanong. Although di ako masyadong active sa YouTube ngayon dahil sa mga ibang pinagkakabisihan ko. Hopefully, makagawa pa ako ng maraming video tutorials kung paano gamitin ang Microsoft Excel. In this tutorial, ituturo ko saglit kung paano i-turn off ang Gridlines sa Excel. Ano ba itong Gridlines na sinasabi ko? Okay, tignan natin itong worksheet na na-download ko sa Google. Makikita ninyo dito na may mga lines of rows, columns, ayan. Ito ang tinatawag na Gridlines. Itong mga imaginary lines na ito. Dito sa Gridlines, nakakabuo ng tinatawag na cells. At sa bawat cell, dito natin ini-store o nilalagay ang mga data. Ngayon, nakikita natin na may Gridlines, di ba? Pero kung titignan naman natin sa print preview, plain white ang makikita natin with this data. Okay, balik naman tayo sa Home tab. Ang ibig sabihin lang nun ay wala pang table itong data na to. So, minsan, nakakalito. Akala mo may table na, pag ipiprint mo, ayun, malinis. Data lang ang nakalagay, walang table. Ngayon, kailangan nating alisin ang Gridlines. Itago muna natin itong Gridlines. Simple lang kung paano i-turn off ang Gridlines. Una, go tayo sa View tab. Okay, so narito ang View tab. Dito sa Show Group, dito natin makikita ang Gridlines. Next, i-tick natin itong ayan, Gridlines. So, kita nyo, malinis na ang spreadsheet. Wala na siyang Gridlines. Pwede natin itong lagyan ng table. So, ayan. At kung titignan naman natin sa print preview, meron na siyang table. Ayan. Okay. So, kung gusto mo namang ibalik ang Gridlines, simple lang din. Balik tayo sa View tab. I-tick natin itong box para bumalik ang Gridlines. So, ayan, simple lang kung paano natin itatago o kaya naman ay ibalik, i-unhide ang Gridlines. Kung gusto nyo pang matuto kung paano gamitin ang Microsoft Excel, panoorin nyo pa ang iba ko pang video tutorials dito sa Pinoy Easy Technology.